104.7 IFM. Report! Pagpapataas ng kalsada ang nakikitang solusyon sa halos 2 buwan kung abutin na pagbaha sa Barangay Lasip sa bayan ng Calasiao. Apektado ang naturang barangay sa tuwing umaapaw ang Marusay River sa bayan na kabilang na rin sa Barangay Talibao. Ang ilang residente sa lugar kinakailangan pang magbangka para lamang makatawid. Noong buwan ng Setyembre, kapansin-pansin na umabot hanggang dito sa bahaging ito yung tubig baha na rumagasa dito sa may bahagi ng Barangay Lasip dito sa bayan ng Calasiao. Yun din po sa mga residente rito ay mas mataas pa umano yung tubig na nararanasang pagbaha doon mismo sa kanilang daanan. Ayon sa isang opisyal ng barangay, inumpisa na ang konstruksyon sa kalsada ng barangay noong Nobyembre at inaasahang matatapos sa Mayo o Hunyo sa susunod na taon. Nag-start po siya early second week ata o third week ng November. Next year, early May or June ng 2025. Ang proyekto umano ay isinagawa pagkatapos na magpulong ang mga residente ng barangay kasama ang Department of Public Works and Highways. Before naman po kasi umpisahan ng construction ng daan, nagpatawag po ang ating mga barangay officials kasama po ang DPWH Santa Barbara ng mga kabarangay natin dito sa Barangay Lasip upang pakita or mai-state ng mga DPWH kung ano man po yung plano nila dito sa aming barangay. Anila, ang inisyal na plano ay road elevation lang umano, ngunit kalauna isinabay na ang pagsasagawa ng drainage. Umaasa naman ang mga ito na mapadali ang konstruksyon upang maibsan ang hirap ng mga residente sa araw-araw. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.